ng Diyos ang buto na tanim ni Yesu Kristo upang tumubo sa tao. Alleluia, Alleluia, A haleluya Suma inyo ang Panginoon at sumaiyo rin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo Papuri sa iyo Panginoon Noon ding araw na yun Si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipumpunan siya ng makapal na tao kaya sumakay siya sa isang bangka at doon naupo. Nasa dalampasiga naman ang mga tao. At nagturo siya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinghaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kanyang paghahasik ay may binhing nalaglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May binhing namang nalaglag sa kabatuhan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit nang mapabilad sa matinding sikat ng araw ay natuyo. Palibas ay walang gaanong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawagat at ininis ang mga yun. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting lupa ay naguhay. May tig-sandaan, sa may tiga anim na po, at may tig-tatlumpong butil ang bawat uhay. Ang may pandinig ay makinig. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Umupo muna po tayo. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kinikilala po natin ang inyong physical na presensya ngayon dito. Kahit na ganito ang panahon, ano At Atin ding binibitbit ang mga intensyon ng mga matitibay nating regular na kasama rito, pero ngayon ay naka-online. Uh, ipagdasal natin silang lahat Pagdasal din natin ang kaligtasan nating lahat. Malayo nawa tayo sa sa posibleng mga sakuna. At uh, nawa ay wala namang magbuwis na buhay dahil sa mga pagbaha at uh, walang tigil na pag-ulan. Mga kapatid, ang mensahe po sa atin ngayon ng ating mga pagbasa ay napakahalaga pala na tayong mga may kakayanang lumikha ng mga sitwasyon ay makalikha ng uh, mga kalagayang angkop para sa pagpupunla, pagsibol at paglago ng mga hinirang ng Diyos. Okay, medyo medyo talinghaga pa rin yung introduction nating yun ano pero ano po ba kaya ang ibig sabihin ng paglikha ng mga kalagayang angkop sa pagpupunla, pagsibol at paglago ng mga hinirang ng Diyos Nagsisimula po kasi ito sa pagkabata. Maaaring bago pang maging bata nagsisimula na ito. Gaya ng sinasabi ng Panginoon kay propeta Jeremias. Pinili na kita bago ka ipinaglihi upang maging propeta sa lahat ng bansa. May mga bata po kasi talagang nakatakda sa dakilang mga bagay. Sabi nga sa Ingles, some kids are destined for greatness. Ang tanong po ay kung sinusuportahan natin sila, paano po natin sila matuturo ang magtiwala gaya ng sinasabi sa Salmong Tugunan? At kung matututunan po nila ito, yung pagtitiwala, paano po natin sila matutulong ang nananatiling nagtitiwala sa Panginoon? Sa atin po nakasalalay ang paglinang at paghubog sa kanila. Hindi man tayo ang umani sa kanilang bunga, ituring po natin itong maliit nating ambag sa mas malawak at mas matagalang pagtataguyod ng kaharian ng Diyos. Tinuturuan naman po tayo ng mahal na pong Jesus Nazareno kung paano po ito gagawin. Mabuting lupa ang pagtaniman po natin. Ano po bang ibig sabihin kaya ng uh, pagtatanim sa mabuting lupa? Hindi na po ito malalayo sa kung paano sila aalagaan at palalakihin. Ano ho? Sa isang masayang tahanan o sa isang tahanang palaging away-away, depende po sa atin yan sa isang pamilyang functional o sa isang pamilyang dysfunctional masasabi po nating functional ang pamilya pag ang mga magulang ay laging naririyan at nalalapitan ito po yung tinatawag natin na uh, presence and availability ng mga magulang sa kanilang mga anak kasi meron namang naririyan nga. Hindi mo naman malapitan. Parang preoccupied na preoccupied o hindi kumikibo. Paano mo lalapitan pagka napakaster ng mukha? Na parang pagka naabala mo ay baka ikaw ay mabigwasan pa o masabugan ng galit o kaya naman ay masigawan ka pa. Maigi po kung naririyan nga sila at nalalapitan. Para himukin ka na ipagpatuloy ang iyong mabubuting gawa. Ito po yung encouragement na huwag nating ipagkait sa mga nag achieve na mga bata. Lalo na sa inyong mga anak, mga apo, mga pamangkin. Ano ho? Kilalanin yung kanilang encouragement kung kinakailangan ay bigyan ng kaunting reward. Ganon din naman sa kanilang mga uh, yung maling gawa. Ano? Kung maaari ay sansalain na agad o bigyan ng kaunting punishment para itigil yung mga maling gawa. Masasabi pa rin pong functional ang pamilya kapag present lagi para gabayan ang mga bata sa pagpili ng matuwid na landas. Nagagawa po ito ng isang magulang, lalo na kung siya ay nasa matuwid ding landas. Mahirap kasi na ang sinasabi mo'y iba naman sa iyong ginagawa, di ba? Kahit sa pareyan kahit sa magulang, sa ama o sa ina. Sasabihin mong huwag magsugal ang iyong anak, ay ikaw naman ay nagsusugal. So, alin ang paniniwalaan niya? Yung iyo bang sinasabi o yung iyong ginagawa? Maigi po na available sila para masabihan din ng iyong mga kabiguan at tagumpay. Para hindi na nila ito sa iba hanapin. Kasi kung hindi nila ito masabi sa iyo, Kanino pa nila ito sasabihin, di ba? Hahanap sila ng parang magiging father figure nila o mother figure maliban sa iyo. Kasi nga, pahirap kang lapitan. Ay paano kung ang malapitan nila ay aakalain nilang tutulong sa kanila pero sila palang aabuso sa kanila dahil vulnerable, vulnerable sila. Lalo na kung umiyak ka pa sa harapan ng mapang-abuso, ay di ng maaabuso. Yung pong availability na ito ay uh, mabuti rin sa pagtuturo ng mga importanteng leksyon sa buhay. So ibig sabihin ba kapag ikaw ay nagsusugal, hindi ka na pwedeng magturo na huwag kang magsugal? wala ka na bang kredibilidad? Maari namang hindi po. Maari namang yung mismong pagkalulong mo sa sugal ang gamitin mong halimbawa na huwag tularan ng sarili mong anak. Importante leksyon sa buhay na natutunan sa pamamagitan ng masakit na pamamaraan. Nariyan din siyempre ang pagmamahalan at paggagalangan sa pamilya para matawag na functional. Lahat pong lisya sa mga katangi ang ito ay maaaring matawag na pagiging dysfunctional. So kumusta po ang ating tahanan bilang matabang lupa kung saan nag-uuhay at nagbubunga ang kanya-kanya nating potensyal? conducive po ba ito o palakaibigan sa mga batang bago pa ipaglihi ay hinirang na sa pagiging dakila? Hindi po kasi porket hinirang na sila bago pa isilang ay maaabot na nga nila ang kapunuan nito pagdating nila sa tamang edad. Tandaan po nating ang unti-unti pero lagit-laging paghahari ng masamang impluensya sa tahanan ay nadadala sa lipunan kahit sa simbahan kahit sa opisina kahit sa paaralan so yung kung ang naghahari sa inyong tahanan halimbawa ay kaunti lang naman pero lagi na pagtatagay-tagay o pagsisinghot-singhot o pagtataya-taya, higit pa po ito sa sapat na panira sa kinabukasang sa kanila ay itinakda. Kung ang kanilang pagsibol, paglago at pamumunga ay nakasalalay sa ating matatanda, ang kanilang pagkabigo, pagkagumon, at pagkasugapa, ay nakasalalay din sa ating matatanda. Nasa atin po ang desisyon kung ano ang handa o hindi natin handang isakripisyo para sa kanila. O sadyang napakahina natin para magsakripisyo ng kaunti para sa kanila. Ngayong napakinggan po natin ang mga katotohanan ito, ano po ang ating gagawin? o nare man lamang po ba natin na meron nga tayong dapat gawin. Biya nawa tayo ng Espiritong Banal ng pag-unawa kung hindi man pag-intindi. Mabagabag nawa tayo kahit papaano sa importansya ng pagtuwang sa mahal na pong Jesus Nazareno sa pagtataguyod ng kanyang mga hinirang na ipinagkatiwala sa atin. So hindi lang po ang poong Nazareno ang ating pastol. Hindi lang siya ang ating mabuting pastol. Tayo man ay tinatawag nga ni Father June kahapon, tayo man ay tinatawag din para tuwangan siya sa pagpapastol. As long as ang ating pinakikinggan ay ang kanyang tinig, ang tinig ng ating mabuting pastol. Palakasinawa tayo ng banal na Eucharistia, para maging mabubuting tagapaglinang ng lupa para sa kanyang mga inihasik na binhi. Mahal na po ang Jesus na Sareno, pagindapatin niyo po kaming maging mabubuting tagapangalaga.